Dito sa ating YouTube channel today is magluluto ako ng isda. Ayan, isda sinigang sa miso. Anong oras yung video? Sulit na ang mantika. May langgam mo. Yung langgam. Mga nasa konterasan sa ating pagkain. Ayan. Ako, very simple. Buyas, hati lang natin, up lang. Tapos yung buto po ng kamatis, natanggal ko po yan. Pwede mo siyang itanim. Itanim nyo na po. Konting time lang yan. Kung yung buto ng kamatis, iwas po kayo sa appendicitis kasi ito kadalasan nakaka-appendix yung mga buto-buto. Dagdag kaalaman po yun. Yes, dito na po ingredient. Yan na po at magigisa na tayo. Sunod na po ang ating kawali. Sunod na.
salitang Tagalog. A few moments later. Nilagyan na po ang gulay. Medyo sikip mo lang siya natin. After nun, isasanin ko na siya sa kaserola. Kasi nilagyan ko na siya sa kaserola. Nilagyan ko sa naway. Para matansya mo yung sabaw na ilalagay. Hindi mo siya matansya yung sabaw sa kawali. At ating tikman habang wala pang pang-asid para sigurado mas malaman kung yung lasa bago ka maglagay ng pang-asid. Sigurado kasi may mga luto na sobrang asin, hindi mo na malasahan yung lasa ng ulam. Hindi ka masasatisfied sa mga kinakain mo, kaya kailangan ganun gagawin mo, di ba? Sa mga bago pa lang dito sa aking channel, pakiclick na lang po ang notification bell at pasubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa mga video ko. Salamat. Medyo ganda ng aking camera na ginagamit, medyo lumalabo lang ilaw siya, pero at least hindi naman importante yung camera yan. Importante pinapakita mo, sinishare mo sa ibang tao yung mga bagay-bagay na ginagawa mo. At least maganda yung nakatulong sa ibang tao kasi hindi nila rin alam minsan paano magluto ng ganyan o kaya paano mag-repair ng mga bagay-bagay. Dito mga video ko, marami na akong video, lahat panoorin nyo na ganun lang, nare-repair ako. Lahat ng mga nare-repair ko, hindi ko pinagdadambot yun, share ko lang yun. Dagdag idea na sa ibang tao yun. Drama ko bang?